May mga sumusunod na guard sa akin, guys. Wala naman silang dapat ikatakot, di ba? Kung wala naman silang tinatago. Kung wala naman silang nilalabag na batas. Nandito kami ngayon sa Munoz. Yan, nakapila kami ngayon. Mag-grocery kami. Yan, kung makikita nyo guys, ang haba ng pila hanggang third floor yung pila ng mga mamimili sa supermarket. Yan, hanggang doon yung pila. Kasi sinusunod namin yung social distancing. Kaya siguro mas humaba yung pila. Umabot ng third floor yung pila. Tapos pababa pa siya sa hagdan. Bababa pa kami ng hagdan bago kami makapunta dun sa supermarket. Yung iba mga nakaupo na. Yan, sinasamantala namin yung upuan habang may upuan. Kasi sobrang nakakapagod tumayo. Kaya yung mga hindi nakakalabas ng bahay, yung mga walang quarantine pass, ito yung sitwasyon namin. Yan, ito yung dinadanas ng mga may quarantine pass talaga. Sa pagpipila, sobrang sakripisyo talaga. Yung ate ko, kumuha lang siya sa barangay ng one day pass. Kasi nag-claim siya ng pera sa Palawan, sa kanya nakapangalan. So hindi ko maklaim. Kaya kaya humingi kami sa barangay ng one day pass para maklaim yung pera. Tapos mag-grocery na rin kami. So buti na lang talaga, nag-i-issue din yung barangay ng one day pass. Kasi sobrang dami ng bibili namin, hindi ko rin siya kayang dalhin pa uwi. So mabuti na lang, pagpapunta namin dito, may nagpasakay sa amin na sasakyan. Yan, 150 lang yung singil sa amin kasi naghahanap buhay din siya. Isa rin siya sa mga hindi nabigyan ng SAP, ng Social Amelioration Fund. And isa rin siya sa mga hindi nakapasa, kaya naghahanap buhay din siya. So pagpauwi namin, kukontakin ulit namin siya para sa kanya ulit kami sumakay. Yung social distancing lang talaga yung nakakapahaba ng pila. Pero okay lang naman. Ayan guys, pababa na kami ng hagdan. Lapit na kami guys sa supermarket. Medyo malapit-lapit na kami sa supermarket. Ayan, abot-anaw na namin yung supermarket. Ayan, so paikot pa yan hanggang dulo. Paikot pa siya hanggang dulo. Kung mapapansin nyo guys, nasusunod lang naman yung social distancing kapag nakapila. Pero kapag nasa grocery na, kapag nasa supermarket na, hindi rin naman nasusunod yung social distancing eh. Yan, kung makikita nyo guys, yan, dikit-dikit yung mga tao. Yan, so useless yung social distancing sa pila. Pagdating sa counter, yan, dikit-dikit pa rin yung mga tao. Yun lang yung napansin ko. Yan guys, may nag-check din ng social distancing. So yung sinisita niya yung iba na hindi sumusunod. Ito guys, nakapasok na kami. Mamimili na kami. Thank you.
Ito guys, isa pa sa napansin ko guys, hindi talaga maiwasan na hindi magdikit-dikit yung mga tao. Hindi talaga maiwasan na hindi masunod yung social distancing. Pero ang importante kasi, ano siya, kumbaga, nagwawala. Kani-kanina lang guys, may nagseta sa akin na guard. Huwag daw ako mag-video rito. Eh, nagbablog ako. Ano bang masama sa ginagawa ko? Bakit meron ba silang tinatago na ayaw makita ng mga tao? Wala namang masama sa ginagawa ko eh. Nagbablog ako, privacy ko rin to. Hindi naman sila magagalit, hindi naman sila maninita kung wala silang tinatago na hindi dapat makita ng mga tao. Ano ba yung tinatago nila? Hindi ko lang kasi na-video eh. Saka pinapakita ko lang naman sa mga tao sa video na to kung ano yung talagang sitwasyon dito sa loob ng supermarket. Diba guys, tama naman diba na wala naman masama sa ginagawa ko, nagbo-vlog ako eh, syempre magbibideo ako, hindi naman sila magagalit, hindi naman sila maninita kung wala silang tinatago, kung wala silang tinatago na hindi dapat makita ng mga tao. Nakakainis lang, hindi ko lang kasi na video eh. Yan, may mga sumusunod na guard sa akin guys, pero ano, wala naman silang dapat ikatakot, di ba? Kung wala naman silang tinatago. Kung wala naman silang nilalabag na batas, bakit sila matatakot? Bakit sila maninita? Masyado silang guilty. Pinapabora nila sa akin yung video. Bawal daw mag-vlog dito sa supermarket. Kailan pa naging bawal? Ito guys, pauwi na kami. Mahirap talaga sa panahon yan kung ano, lalo na ngayon, digisayin, kahit sabihin natin magbukas na, mahirapan yung transportation yan. Kung kailangan nyo ng service man, pwede nyo ako punta rin naman kasi nagsiservice ako eh.